Tambalang Kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Kumikinang na Tambalang, Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Rica. Isa po akong certified tambalanista dahil lagi po akong nakikinig sa inyo habang nagko-commute. Habang naglalaba at kahit nakatunganga. Kayo talaga ang background ng buhay ko. Sumulat po ako dahil gusto ko sanang humingi ng payo. Ganito po kasi, meron po akong best friend. Kasama ko po palagi sa gala at lagi kong katsikahan. Siya yung tipong kapag may buy one take one na milk tea, siya yung take one. Kaya naman noong birthday niya, o nung nag-birthday siya last month, pinag-ipunan ko. Nagtipid ako ng bongga at binili ko siya ng mamahaling bag in her favorite color. Meron din ako noon. Nagagandahan siya at lagi niyang binabate kaya binilhan ko na din siya para twinning kami. Excited ako nang iabot ko sa kanya ang regalo ko na pinag-gift wrap ko pa talaga para naman mukhang espesyal na espesyal. Pagbukas niya, tuwang-tuwa siya. Maiyak-iyak. Matagal na daw kasi niya ang gusto yon. Ang thoughtful ko daw. At masaya naman ang puso ko dahil na-appreciate niya ang gift ko. Hindi ko naman alam na short-lived pala ang happiness ko. Kasi pagkaraan lang ng ilang linggo, nakita ko na nag-post siya sa SOCMED. Decluttering daw. Na-curious ako kaya inisa-isa ko. Binibenta niya yung luma niyang phone case, may rubber shoes na maliit na daw sa kanya, meron ding black dress, tapos yung bag na niregalo ko. Never been used daw, tapos price negotiable. Nanlaki ang mga mata ko at hindi ako makapaniwala. Parang hindi naman pala niya nagustuhan yung regalo ko. Hindi ko alam kung ano yung mas masakit. Yung nalaman ko na ayaw niya yung regalo ko o yung nasayang yung ilang buwan kong pinag-ipunan dahil bebenta niya lang pala ng bagsak presyo. Tambalang Kumikinang, tama lang po ba na sumama ang loob ko sa kaibigan ko? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Rica. Rica, hello! Hi sa'yo, Rica! Salamat sa pagiging certified tambalanista. Thank you. Salamat dahil kahit na ano ang ginagawa mo, maski nakatunganga, ayan, lagi mong tinututukan ang Love Radio, ang Tambalan. We Thank you so appreciate much. that talaga, sobra. Nakakatuwa naman. At nakakatuwa kang kaibigan kasi laging kasama yung friend niya. correct, 'di ba? Parang you know how to show your love, Oho. ganyan. Kaya kung tunay na mahal mo ang Tambalan, bigyan naman. Correct. Just- Ayan, baka may twinning kang bibili na sapin-sapin. Ayan, Idamay diba? mo rin kami. Baka naman. Kailan na nga birthday mo? Ay, ikaw, malapit Ay, na, Ako November. pala ang una, November 28. Oo, Ikaw. December 26. Ay, nako, nakakaloka naman. Wala lang, nabanggit lang. Tama. Diba? Okay, Rica. Ako
Ako pa dalawa yung mga naiisip kong mga bagay-bagay eh. Una, pag nagbigay ka na kasi ng item, ano man yung gusto niyang gawin doon sa regalong yon, hindi wala ka nang hawak doon. Ako para sa akin, I mean, binigay mo na yun eh. So, hindi na siya dapat parang isumbat or whatever, ganyan. Pero gets, yun yung una. Pero number 2, of course, nagigets namin, nakakatampo, pinag-ipunan mo. Ano, plinastic ka lang ba? Sinabi niya nagandahan siya, pero hindi talaga. Yung mga ganyan, may feeling of betrayal. Ganon. Pero dahil kaibigan mo ito, pangatlo, wala namang rason para hindi mo sabihin sa kanya, friend, nakakatampo ha. Pinag-ipunan ko na matagal na panahon. Sinabi mo pang gustong-gusto mo ito. Tapos makikita ko nasa decluttering. Never been used. Correct. Di ba? Sa tanong mo, Rika, kung sa kailangan ba mong sumama yung loob mo? Well, basic yan eh. Nasasama yung loob mo dahil talagang, kagayang sabi mo, pinag-ipunan mo, binigay mo talaga. Though, tama naman din ang sabi ni Nicole na pag binigay mo na, wala ka ng doon. Kung ano man yung Kung gagawin anong niya doon. Oo. Sa akin, kasi sa kanya na yun eh. Oo. So anong gusto niyang gawin doon sa ibenta niya man, ganyan. Wala ka na magagawa. Pero valid yung magtatampo ka. Yes, Kasi oo. syempre bilang, sabi nga natin, 'di ba, it's really the thought that counts. Yeah. So yung thought na nag-ipon ka, yung thought na pwede namang hindi kayo nag-twinning or pwede namang hindi siya nagbigay ng mamahalin. Yung pa yung nagpaano doon mamahalin tong bag na to Ayan. in her favorite color. So Ayan. yung talagang very intentional ba? Talagang meron kang magandang intention para sa kanya. Tapos malalaman-laman mo, bebenta. Ayan. Diba? Or Kaya baka gets din, natin. Or baka din kung minsan, tayo din kung minsan may mga ugali din tayo. Pag sinabi kong tayo, that includes me na feeling ko ito, pasok to kay gusto niya to. May mga ganyan din, ay bibili ako ng ganito para kay ganito. Pero, Oo. hindi naman niya pala tayo. Ayan. Pero Pwedeng ganon. dahil nga sa kaibigan, ayaw din Masaktan. ka. Ay, thank you, friend. Sobrang na-appreciate ko to. So sa madaling salita, in other words, ano man yung maisip natin na mga dahilan, 'di ba? It can only be resolved or Yan. makaklarify lang talaga ang lahat ng ito If- kung magtatanong ka sa Yan, kanya yan at ang pinaka-importante. i-express mo talaga sa kanya, although pinakamahirap din talaga yun, Jegs, yung i-express mo na masama yung loob mo. Minsan ganun tayo, nahiya tayo kasi natatakot tayo na baka masaktan siya, baka mag-friendship over, ang dami mo nang ino-overthink. Pero yun nga, kung talagang tunay na kaibigan na walang rason para hindi siya magsabi ng totoo, Yes. baka naman may rason din. Baka naman meron na siya noon. Or may matinding Doble. Or may matinding Pangangailangan. pangangailangan, 'di ba? Kung minsan parang yung surface lang sinasabi, decluttering, pero Decluttering. yung totoo talaga kailangan mo ng pera. Ay, Alam mo gawain naman. natin yan. Alam mo naman sa social media. Oo. 'Di ba ang term decluttering, ang Oo. reason for reason RFS, reason Oo. for selling decluttering or Ayan. reason for selling upgrade, ganyan. Oo. Pero sa totoo lang reason for selling gipit, 'di ba? Ayan. Parang wala pa akong kaibigan na na umamin na RFS gipit, 'di ba? So baka sinabi niya decluttering pero gipit. So Oo. kung gipit pala, baka kailangan niya na nga, baka may mas malalim na kwento. Bakit siya nagigipit? Oo. Anong nangyayari? Correct. Meron ba siyang pinagdadaanan na hindi niya masabi sa'yo? Yung mga Yes. ganun. At lahat ng ito, uulitin namin, haka-haka lang namin ni Diego Bandido. Oo, ayan. Dahil Kaya- malalaman mo lang kung mag-uusap kayong dalawa. Importante talaga yan. Kung talagang if you consider each other a friend, kahit maging BFF na kayo matagal, may mga bagay pa rin na pagdadaanan kayo eh. Meron. This will test yung Yung friendship yung ninyo. friendship talaga ninyo. And alam mo, eventually, pagtatawanan nyo to eh. Oo. Eventually, isang araw kung talagang, this is one of the tests, magtatawanan nyo ito isang araw at sasabihin ninyo sa isa't isa na, ano ba yan? Oo. Muntik pa tayo mag-friendship over. Ikaw naman kasi. Binigyan ka kita ng bag tapos binenta mo. Oo. Di ba? Eventually, ngayon, nakakasama ng loob yan Yeah. sa totoo. Di ba? Pero eventually, kapag ka nalagpasan nyo itong pagsubok na ito, ganyan na yung mga linyahan eh. Grabe ka ha. Natandaan mo ba noong 2025? Oo. Nag-ipon pa ako para dun sa bag. Tapos bebenta mo. Ay, di ba? Hindi mo naman alam kaya bibenta ka kasi bibilhan pala kita ng bag. Ayun Kaya pala. ako binenta yun. O, tingnan mo. Ibig sabihin, posibleng merong rason. Meron talagang rason kung bakit nangyari yan. Ayan, oo. Diba? Pero again, ulitin namin,
valid. Oo, valid yung yung- nararamdaman mong sama ng loob, masakit. Yes. Valid lahat ng yan. Oo. Importante talaga mag-usap kayo, magkaibigan kayo eh. Diba? Hindi, tsaka alam mo, sa katotohanan, ito talaga ang katotohanan ha. May mga iba hindi lang nila pinopost. Nagkataon kasing kaibigan mo pinost niya, di ba? Pero may mga iba na nagre-recycle ng regalo. Hindi man decluttering. Oo, Merong totoo. mga iba na nagre-recycle Ayan. ng regalo. Sino yun, Nicole Yala? Madami akong kakilala. O hindi na tayo lalayo. Oo. Hindi, kasi katulad ng example mo kanina, di ba? Minsan, sasabihin natin, ay, gustong-gusto ko to. Oo. Ang saya-saya ko dito. Yeah. Para hindi masaktan yung Correct. nakakilala natin na nagbigay at nag-effort. Oo. Pero sa totoo lang, meron ka na nun. Mhm. Or di naman kaya, hindi mo naman talaga siya magagamit. Oo. 'Di ba? Parang ano ba yung example ng ng nirecycle ko? Hindi, mga oo. kunyari mga Aha. ano ba? Hindi ko Hindi, dito na lang. Di ba? Pag birthday dito. ni Nicole dati, pag Oo. binibigyan siya ng bulaklak, Ayan. Isa po ako sa mga nagre-recycle ng bulaklak. Kasi sa dami ng bulaklak, biglang bibigyan ko yung asawa surprise. Yan, pero sa totoo lang, galing po siya sa bouquet ko. Ganon. Oh, yun, anniversary ng Love Radio. Maraming May mga bulaklak, lobo. may mga palobo. Oo. Sabi ko sa asawa, surprise! 'Di ba? Ang hindi niya alam, galing sa kung saan lang, 'di ba? Oo. So merong ganyan na nagaganap. Nag-iisip ako ng ng binigay sa akin na na-recycle ko, hindi dahil sa hindi ko gusto. I think mga panluto. Aha. Parang pangluto Oh, na kasi mga hindi ka nagluluto. Hindi kasi ako nagluluto, pero syempre nung natanggap ko, edi parang ay, grabe. Thank Salamat you. talaga. Pero, ganyan. don't get us wrong parang it could be a way of, baka isipin niya ang plastic. No, Hindi, it's a way of appreciation. Oo. Oo. Hindi, na-appreciate mo naman. Oo. Kasi naniniwala talaga ako na it's really the thought that counts Mm-hmm. Kasi yung bang intent, yung sa totoo, Jegs, pwede ka naman hindi binigyan Correct. Yun lang yun. Yes. Pwedeng hindi ka kasama sa Christmas list, birthday list, o kahit Oo. anong klaseng listahan. Ayan. Pwedeng hindi ka kasali. Mhm. Pero sinama ka. Oo. Inisip ka. Correct. Pinag-isipan niya ng maigi, 'di ba? Binalot niya pa. Aha. Kaya appreciative tayo sa ganun. Yun nga lang, aminin na natin, wag po tayong plastic. Din na minsan pag binubuksan natin, may mga bagay na hindi talaga natin ginagamit. Aha. 'Di ba? Or alam natin na itong bagay na ito ay mas magagamit ng iba. Correct. Yan. Yung mga ganun, may mga, aminin na natin, merong pag-recycle na nagaganap sometimes na mga binibigay sa atin. Oo. Ganon. Kaya, Diba? Rika, ayan, kausapin mo si BFF mo. Usap lang yan. Usap lang yan. At saka pwede mong gawing light. Oo. Hindi yung mga tipong yung talagang galit ka na dramatic Oo. na ano. Siguro ang pwede mong gawin, kumalma ka muna. Ano ba yung mga paraan mo para kumalma? Ano man yung paraan mo para kumalma, sumaya, gawin mo muna yon. Kasi mahirap yung kapag mataas ang emosyon mo. Ngayon, Yes. medyo galit ka pa. Baka the way na masabi mo kay BFF, galit. Tama. Pero kung versus sa kalmado ka na at pwede mo sabihin sa kanya, huy friend ha, Ayan. na site lalo ko yung bagelya boom ha na binili ko para sa iyo ha. Ba't mo Oo. naman nilagay yan? Ba't mo naman akala ko ba twinning tayo? Correct. Oo. Ayan. Ganyan. Na Oo. mas yung tono no na mas friendship ang ang tone. Ayan. I think magiging rason para hindi masyadong mabigat yung Oo. pag-uusap ninyo. Kasi posible din kasi, Rika, na ikaw lang yung nag-iisip na okay sa inyo yung twinning. Oo, pwedeng Diba? ayaw niya din. O dahil love ka ng BFF mo, pinagbibigyan ka. Tama! Usap Or- kayo! Ayan, oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang ng ulo, Diego At Bandido. kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This session was